taon inaabangan ang Guling-Guling Festival sa bayan ng Paway, Ilocos Norte. Sabungan ay kaganos, kay may launay. Kita ken lawas na umay kakasaren, kay tulaulay. Kapag idinadaos ang Guling-Guling Festival ay dito makikita ang mga matitingkad at makukulay na tela na gawang Abel Iloco na ay sinusuot ng mga kalahok sa Guling-Guling Dance Parade. Ayon kay Mayor Eileen Guerrero, sa taong ito ay gusto nilang ibalik ang orihinal na aktibidad sa nasabing okasyon. Some parts of it is sublimity talaga nga mararamid nga intay di pagganawangan, mga intay binugbog, sa tayo ito pakastoy nga agsasala, going to the, although the venue yet is yet to be finalized. Ayan, so pagsasaritaan mi pailaan, ayan na tayo venue. Adan po matangdag ito showdowns? Yes, definitely. Ang Guling-Guling Festival ay idadaos sa March 5 sa taong ito. Well, apo, maawis kayo amin, apo nga kailiak na tagapaway, kanda duma pa apo nga bisbisita, may kayon to amin into no March 5. Actually, nga, rugi na kat, mangrugi pa ti March 2, mangrugin ka dati dance parade ti elementary school children and other activities for the succeeding days. So, maawis kayong umay to, especially kada big day and March 5, ta as much as possible, kaya nga Municipal Cultural Tourism Council nga isubli day di dati kasi we're doing this Guling-Guling Festival for cultural revival, pero we are deviating already from di kaya tayo nga i-revive iso nga na pagnunumungan idi nga, why don't we for this year, why don't we bring back di talaga nga dati nga maararamid, although adan to some kind of a twist na tapno mula napikas ya pa